ACS Millones! ACS Millones! Mga misis, ngayong bagong taon may chance kang manalo ng 1 million pesos! Kaya ipuli na ang Pride Detergent, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Unique Toothpaste, White Rose Kojic Whitening Soap, at Starwax Cartons and Wrapper, at laging makinig dito sa 90.7 Love Radio for your chance to win weekly cash prizes at 1 million pesos sa ACS Millones 2020. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! per DOH FDA CCRR permit number 0032 series of 2020. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a happy Tuesday. Parang hindi ka nag-uulit ng damit, no? Never kita naulit na magdamit. Lagi palang hubad. Kaya pala pulmonyahin. Lagi palang hubad. Oo, ang dami mong damit, no? Nag-uulit ako ng damit, Parang hindi partner. halata. Nag-uulit ako. Sino sa mga nakakakita po sa OOTD ni Nicole na nag-ulit siya ng damit? Nagbigay ng hamon. Tsaka hindi naman din ako everyday nagpo-post ng OOTD. Ang gastos mo sa damit, no? Mahilig ako sa damit. Okay. Meron nga ako, di ba natanda mo, meron tayong isang tambalan segment na parang pinag-usapan natin na ako yung tipo ng tao na pinaghahandaan ko yung susuot ko the next day. Oo. Nasabi ko, nakakatulong yon para makasave ng time. Tsaka may ganon. pa-art ka pang gano'n Oo, na the naman. joy of dressing is an art. May pa-art pa. Arte-arte. Oo nga. Sabi nga nung meron tayong isang office mate na nakita ko ng isang araw, tapos naka-off shoulder ako na dress. Oh. Tapos sabi niya sa akin, you know you're always bongga, no? Sabi niya sa akin. Sabi ko, thank you po tita. Tapos sabi niya, I like it. Sabi niya, you always make an effort to dress up. Tapos sabi ko, thank you po. Tapos sabi niya, is it your birthday? Araw-araw birthday. Araw-araw Bis na bis. birthday. Kasi naisip ko, partner, alam mo kung bakit? Bakit? Lagi ako Bakit? nagbibihis araw-araw. Kasi alam mo, nakahubad ako, di ba? Oo, tsaka alang naman hindi ka magbihis. Correct. Kasi hindi na nga ako pumaparty. Okay. So dahil hindi na ako pumaparty, hindi na So, ako paano yan kung pumarty ka pa? Hindi pa to pang party Hindi na ako Baka pumaparty. hindi pumunta ka lang sa BGC, parang debut mo. Hindi na uso yan, partner. Hindi na kasi ako pumaparty. Okay. Mahilig ako sa damit. Okay. So saan ko pa gagamitin yung damit ko kung hindi naman ako pumaparty? Gets mo? Di ba, party ka na lang din para may mas may rason. Tsaka yung mga suot ko naman, hindi naman siya pang party lagi. Ano ka, bonggang-bongga. Di ba, para sabihin ka nung tita mo ng, you're always bongga. Kasi nga, the joy of dressing is an art. I like to dress up. Gano'ng Pero karaming damit mo? nag-uulit ako ng damit. Parang hindi halata. Ako hindi ko napapansin. Ako hindi ako nag-ulit ng damit, ha? Ay, talaga ba? Hindi halata, Hindi ako maulit sa damit. Napansin mo? Hindi, alam mo, everyday nga, iba-iba Iba-ibang black shirt yan, di ba? Para ako din lahat ng mga pictures ko sa mga friends ko, every time nagigimik kami, para ako lang hindi nagbibihis sa atin. Lahat ng damit ko iisa lang. May ganun May ganun talaga. Yung asawa ko ganun, partner Okay. Kaya nga minsan, pag magkasama kami, bonggang-bongga ako, tapos siya naka-jersey. Oo nga, Oo, minsan meron nga pa, yung minsan nga may madamit. may ganun Gusto, Oo. siya, partner, ang gusto lang nun, plain black shirt. In fact, pag Pasko maraming Christmas na ito, pag tinatanong siya ng mga family members namin Oo. kung ano yung parang niya, wish list. Oo. Naku, hindi nagbabago yun every year. Black shirt from Bench. Yun lang Okay. yun. At alam na nila yung sukat, alam na nila na round neck.
'Diba? Iba lang kasi mag-v-neck. Iba, may mga ganun. Samantalang ako, hindi ako ganun. 'Di ba, meron pa. Pero alam mo, partner, nung napag-usapan natin yun sa Tambalan segment a few weeks ago, na pinaghahandaan ko yung isusuot ko everyday. Oo. May mga nag-message sa akin. Yung sabi pa nga nung isa, yung isa ko ngang friend, malupit, naka-Excel pa. Aba. Oo, parang Sosyal. nakalatag na the Ayos whole na week. ayos. Oo. Kasi nga, pangbawas siya ng oras. Tama ba yun? Hindi, kasi kung nakalatag na yung mga susuot mo for the week, di ba? Hindi mo na siya Okay, isipin. naka-schedule yung Oo, damit, naka-schedule, no? naka-Excel daw. So, ay, hindi naman ako naka-Excel. Pero I prepared the night Naka-PowerPoint. before. Oo. May slideshow. Ako lang Yung naman projector sa bahay. Ako lang naman What's my nakakakita. OOTD? Diba? Uy, pero may mga iba na gano'n Tsaka hindi naman ako sakto lang naman yung akin. Nagkataon lang na madaming taong mas simple lang. yung salansan ng damit mo sa bahay nyo, gaano siya kataas? Gaano siya kagulo? Mali yung tanong mo. Gaano siya kagulo? Para may ukay-ukay yung dating na parang nakakalito sa sobrang dami ng damit. Nakakalito siya kapag partner masyado na maraming damit na hindi kasya. Sa bagay. Mahirap yun, mahirap mamili pagka gano'n. Alin dito. Tapos Alin sinukat mo, dito. hindi naman pala kasya, Correct, so ulit na oo. naman. At maraming ganun mga kabisyo na parang may mga damit na hindi tayo nile-let go kasi parang feeling natin babalik pa tayo sa size na yun. Based on experience, kabisyo, hindi ka na babalik dyan. Kaya kung gusto mong pagkakitaan, yung pantalon na yan, na size 28, alam naman nating 32 ka na. Ilang taon ka na Oo. nagda-diet pero hindi ka bumabalik sa size 27, 28. Pagtanggap na ang kailangan dito. Dinodonate na yan or binibenta. Tama, may iba nang pwede makinabang ng pantalon mo, hindi na kasya sa'yo. True. Wag So, na natin. gina-garage sale mo siya. Oo, di ba nakapag one-time Lagi garage na-garage sale sale ka na niyan. Tapos ang dami-dami mo pa rin damit. Okay, hindi naman. Ano lang, mukha lang akong hindi nag-uulit. Kasi parang matagal yata. Nanghihiram pala ng damit. Oo. Ninanakaw ko lang kasi sa kapitbahay. Alam mo na. Dating gawi. Pagkasuot, ibabalik. Walang... Pero may mga ibang ganun pangarap ko nga ganun, parte, para hindi na ako bibili ng Paano? damit. Manguha ng damit? Hindi. Magnakaw ng damit sa sampayan ng kapitbahay? Yung hindi, nagawa ko na yun Paano ko pa magiging pangarap yun? Hindi, yung Dream come true na pala. nanghihiram ng damit, Okay. tapos binabalik lang sa store. Ganun yung mga ibang stylist. Oo nga! So, Kawawa sobrang... naman yung bibili. Hindi ganun yung mga ginagawa ng Pinapasuot, tapos stylist. babalik sa tindahan. Kawawa naman kung may putok, no? Meron pa man din mga damit na ang lakas makapagbigay ng putok, di ba? Oo, may ganun. Kumakapit. Usually, pag mga shoot yun. Oo. So, pag stylist, Pero kung nagpo-pull, mabiyahe ka naman daluyong to, Oo. to Cubao. at mag-MRT ka. Wag ganon. Pero yung mga stylist, pag ang tawag doon pull out. So, nagpo-pull out sila pag photoshoot. So, kunyari, sa ganitong boutique, ganyan. Tapos, Correct. sasabihin nila na alagaan. Kasi nga, hiniram lang. Kasi may plehe pa eh. Oo. Pero kung At hindi halimbawa, pwedeng tanggalin yung price hindi, tag na yun. unless bibilin mo siya. Pwede mo naman siyang bilhin. Yung mga ganon. Pangarap ko magkaroon ng ng endorsement ng damit. Baka naman dyan. Parang hindi na ako Oo nga, bibili. wala pa, no? Wala pang... As in forever ko Wala yung... pang lumapit sa atin suot Oo, nyo suot araw-araw, nyo- pero babalik nyo lang. Oh, hindi, kahit na sa atin na, kasi endorsement nga Pangarap ko yun. Walang Hindi, siguro. Walang makakuha. Parang araw-araw parang sinasabi ko, ano naman po, ganyan. Yun po yung hanapin nyo para sa amin. Ganun. Di ko alam kung bakit. Di Dali lang siguro, naman ang damit, partner Hindi, kung pull out, ayaw nila kasi ayaw nila madumihan. Oo, sa bagay. Dumihin tayo Hindi. Sabi nila, wag yung dalawa mukha sila marumi. Wag yung isang oily niya. Yung isa Mahirap naman, matanggal sa damit correct. yan. Yung isa naman sobrang kilay. Kapag kasinuot niya yung damit natin, mapapahid. Hindi nga. Oh, no. Hindi, kasi dati partner, nagparinig tayo. Oo. Tapos hindi naman naasahan, biglang nagpadala ng maraming boxes ng tempura tsaka king crab Oo Na nga. by the way, my new favorite is king crab. Sarap niya. Ang sarap niya, Tsaka grabe. yung mga potato chips nila, Oo, sarap na maliliit. din. Ang Oo. sarap. Hello sa mga friends namin sa Regent, baka naman. Ang sarap po ng pinadala Ang nyo. sarap ng pinadala po Nagustuhan ninyo. namin. Sobrang Oo. nagustuhan. Nagtalo nga yung puso't isip ko between tempura and king crab. Pero lahat sila masarap. Oo. Ang sarap nila. So, eto baka naman partner. Oo, sa baka damit, sa damit. oo. Oo. Lalo na po si Chuper, nangangailangan po talaga siya. Hindi po siya nagpapalit ng t-shirt. Oo Uy, nga, pero lahat ng pictures ko. hindi. Kunyari, pag nagbalik, binalikan Oo. namin yung mga pictures namin ng Lahat tropa ko. ganon. Lahat talaga, iisa lang ang
Iisa lang. Oo, iisa lang. Black. Oo, may One- ganun talaga. Asawa ko ganun din, partner. Alam mo kung di ko pa tinapon. Kasi may mga damit kami, partner. May mga damit siya na naglalandian pa lang kami. Hindi pa kami magjowa. Yun na. Hindi pa kami mag-girlfriend, boyfriend. Yun na yung suot niya. Oo, tas So may hanggang mga ngayon? pictures ganon. Hanggang ngayon, buhay pa rin yung mga yun. Alam mo, ang ginagawa ko, tapos lagi kasi nasa labahan. So syempre, lagi pinalalaba. Oo. Tapos sinasabi ko dun sa kasama namin, bakit laging ano na naman siya, bagong laba? Kasi binibili niya ni kuya. May mga ganon. May mga naitapo na nga ako, partner. Kasi may mga tao talagang sadyang ganon. Para ikaw. Oo, ako hindi ba, pag binuksan ko naman yung aparador ko, madami-dami fairness naman naman. damit, pero yung sinusuot ko, umiikot lang sa 5. Ganon din Sa siya. 5 t-shirt. Ganon Kapag din siya. alam ko na gamit na yung 5 t-shirt na yun, papalabahan ko na. Oo. Tapos yun ulit yung susuot ko the next week. Oo, ganon din siya. Bakit? Wala lang, di ba? Isa yung ibang damit, naka-display lang sa sa Oo, aparador ng asawa mo. Tama. Parang Ganon din. Madami siyang damit eh. Tapos lagi kong nagtaka hindi niya. Kaya nga noon, nung bagong kasal kami, Oo. ang ginagawa ko parang habang naliligo siya, hahanda ko na yung mga damit niya. So, magpipili ako ng shirt niya, ganyan, Oo. blah, blah. Tapos hindi niya yung papansinin. Kasi kukunin niya pa rin yung itim niyang t-shirt. So sabi ko sa sarili ko, ayoko na magpaka-wifey na ganyan eh. Yung black shirt pa rin naman yung pipiliin niya. Ganon. Oo nga, no. Oo, may ganun talaga. Sa bagay, Kanya-kanya naman yan. Hindi, ako ito na lang, sabihin natin kung may mag-sponsor po, may iba po yung suot namin araw-araw. Ayan. Di ba? Kung may mag-sponsor ng damit sa atin, may iba naman. Correct. O, pwede rin. Pwede rin, O diba? nga, bakit wala? Wala Oo. makaisip. Alam mo, Kailangan lagi... niyo pong mag-isip. Lagi... Diba? Ako para sa akin, napaka-ano nun eh. Di ba dapat Ang- mag-sponsor ka ng mga taong na alam mong masipag mag-OOTD? Yes. Kasi, yan yung lagi ko sinasabi na hindi ko mag-gets kung ba't wala makuha. di ba? Alam mo yun, parang hindi na natin kailangan yung mga iba pa eh. Basic need yung damit. Tapos tama ka, partner eh. Alam para sa akin, Oo. laging nagpo-post ng OOTD. Oo. Ito yung mga perfect na mga taong, 'di ba? Kung you belong to a Oo. clothing company, ito yung Oo. mga tina-target, 'di Tama ba? ka, mahina po Ba't yung hindi- research team Oo, nyo. yung research nyo wali. Dapat kasi alam niyo yun, diba? nag-iisip nyo, paano Alam mo, partner, disseminate ang bagong correct, ang bagong brand design. ng damit o Oo, design ng damit. Tama. Mm. Ang pangarap ko din, partner, na makakilala ng mag-sponsor sa akin ng yung gagawa siya. Yung MTO, made to order. Mananahe. Oo, ganun. mananahe. Yung Oo. mananahe kasi Sadista. Hindi, modista. Mali. hindi sadista, hindi Modista. Diba yung nagme-made to order mga Oo. fashion kenemerut, pangarap ko rin yan. Mm. Wali din. Para sabi ko, bakit kaya ganun, no? Oo Parang nga. feeling ko ang dali lang. Tapos ba't hindi siya magawa? Alam mo, partner, medyo bata pa akong DJ. Sinasabi ko na yan sa mga AE natin eh. Hindi, tapos hanggang nagka-manager tayo. Yun pa yung sinasabi ko eh. Parang, tapos hindi Oo ko alam nga. kung hindi ba kasi need ng mga clothing company. Di ba? Yun naman yung kasi need. siguro iniisip nila kasi pwede ngang possible inisip impression nila. pa rin nila. Radyo kasi tayo. So, ang... Digital na rin po tayo. Oo, yun, hindi nyo po Oo. alam kasi yun eh. Kasi, hindi ko pa ba alam yun? Parang na digital na po ang radio ngayon, nakita na rin po ang mga jocks. Ang tagal na ang po mga natin, DJs. ang tagal na po nating may internet. Baka hindi ko alam. Charot, 'di ba? Diba? Ang basic kasi noon eh. Parang halimbawa ako lang tas clothing company ako. Tapos nakikita ko laging may hashtag OOTD si Nicole Ayala. Ito target ko siya. Kakausapin ko yung i-message Ikaw ko na na nga ngayon. tumawag sa kanila. Magkusa ka na. Kapalang ko na mukha ko, no? Kaya Sabi sobrang niyo, uy, ano ba kayo? Pinapahirapan yung buhay niyo. Eto na ako. willing, 'di ba? Ang sa akin nga, partner, kahit walang TF, hindi nga ako namihingi ng talent fee. Oh, Ang isipin kailangan mo ko yun, lang oh. damit. Diba? Kaya nga sobrang happy ko, partner, nung nag-reach out sa akin yung Zanea shoes. Oo. Kasi mahilig din ako sa sapatos. So nung nag-reach out sila sa akin, So, tapos madami gusto ka nila ng akong shoes. sponsoran, Oo. talagang yung kaligayahan ko over the top. Talagang grabe yung tumbling ko, partner. 2 days bago ako nakabalik sa bahay. Ganun ako ka-happy. At tumatambling ka ng naka-heels. Oo, na naka-Zanea, 'di ba? So good morning sa mga friends natin sa Zanea. So, yun.
Diba? So, kung ako nga, may-ari ako ng clothing company, may isip ko si Oo, Nicole diba? ngayon. Oo, at maghanap Chris. ka ng mga tao na pwedeng Pwedeng magkalat ng mo, ng design mo. Oo, hindi ko mag-gets kung ba't hindi nyo na lang po ako i-DM. Active naman po ako sa social media. There's so many ways to reach out to us. Yan. Totoo. So, alam mo na, baka naman. Although talaga, blessed naman tayo partner sa ibang brands eh. Hindi, Oo hindi naman, tayo, oo hindi tayo na-bless sa clothing. Sa mga damit natin na walang nag-sponsor masyado o wala talagang nag-sponsor. Pero sa dami ng mga brands, pagkain, telco. Kaya nakakabili ko ng damit. Oo. So pwedeng kasi yun din yung maging impression nila Na hindi mo naman kailangang sponsoran. Akala nyo lang po. Kasi ganito kasi yan sa dami eh. ng mga brands ini-endorse natin. Oo. So may pambili na tayo. Yun na nga kapag nag-sponsor eh. sila sa atin, wala nang value. Ay, hindi rin ha. May value. Alam nyo po, ganito lang yun. Kailangan din po namin ng tulong para hindi na po namin yung portion ng TF namin na mapupunta sa damit, hindi na namin gagastusin. Oo, Pampagatas malaking na ng bagay yun. bata, pampadibili ng diaper nila. Nakatulong pa po kayo sa family economics. Nakatulong pa po kayo sa kabuhayan ng aming pamilya. Oh, tsaka hindi niyo po alam, mababaw din po ang kaligayahan namin. Sobrang babaw. Oo, di ba? Promise. Magbigay nga lang sa atin ng puto bumbong dyan Oo. tsaka isang bilaong pansit. Tingnan mo, di ba? Tumatambling na rin po si Nicole, sobrang saya. Ano ka ba? Para 15 minutes sa atin minsan na pinagbigay sa atin mga mamahaling mga bagay-bagay, di ba? Oo. 2 tambalan segment. Dedicated sa kanya. Paano kung araw-araw ni-sponsoran mo pa ng damit? Tingnan mo. Di araw-araw din. Araw-araw Ang usapan. posting. Di ba? Wala lang. Di ba, partner? Mahilig kasi ako sa damit. Baka naman po dyan. Para, hindi po bibili. Ako, malay mo, baka mag-OOTD na Oo, rin ako. baka. Di ba? Pag may Di bago ba? akong damit. Ang Kasi sarap, ang sarap siguro sa mata, partner, kung may kulay green ka. Goy, dilaw Kung may ka. umay kasusuot ko lagi. Kung color. Isa lang yung damit. Laging black. Di ba parang feeling ko ang saya Sapatos si Isa. Pantalo ni Isa. Kaya nga partner, no, 'di ba? Ay may dati may kwento kami dati. Ganun na si Super ever since. Ako naman partner, natatandaan mo maski wala pa tayo masyadong pera dati. Oo. Ano na ako ever since, malalaki Mabongga ka na. malalapad na yung mga belt ko. 'Di ba mga ganun na talaga Oo. ako. Si Super naman din ever since. Kaya nga pag may nagsabi sa akin na yung nung dating binash ako na sinabi nila sa akin na mukha akong yung para materialistic, mga ganyan-ganyan. Kinemorot, may ganong bashing, nakakaloka talaga. Porque mahilig akong mag-outfit, na-realize ko na hindi ako dapat maapektuhan doon kasi bata pa lang ako dito Alam mo sa na, radio. na Alam ko na maburloloy ka. na maburloloy talaga Oo, ako. na maarte ka sa damit. Oo, na Oo. maarte talaga akong tao. Maski hindi pa, naalala ko lang partner kasi diba yung kwento na isa nating tambalanisa na yung friend niya, in-excel pa yung damit niya. Ako partner, nung bata pa ako, hindi ko in-excel kasi wala pang Excel dati. Oo. Pero meron akong chart. Naka-Manila paper. Oo. Meron akong chart, hindi naman Manila paper, nakasulat sa index card, parang Okay. Monday. Pero hindi Monday to Friday kasi nag-aaral pa ako noon. Pero weekends, parang Saturday, Okay. Sunday. Ito yung mga susuotin ko. Ibig sabihin, So dati pa yun. talaga Dati na- pa lang. Yun pa lang, oo. Masasabi mo na sobrang hilig mo talaga sa Oo, damit. kaya nga 'di ba natandaan mo yung kwento ko sa inyo dati, yung merong isang brand ng jeans na Oo. kahit afford ko na siya ngayon partner, hindi ko na siya Sugat ng Oo. kabataan mo. Hindi ko siya binibili. Kahit Ito afford ulit. ko na siya. 'Di ba? Kasi meron pong brand of jeans na pumunta sa amin sa Assumption nung college Oo. kami. So parang ang ginagawa nila is nag-i-interview sila, Oo. tapos papasukatin nila. Oo. Tapos pag sinukat mo, tapos Sa'yo kasya na. sa'yo Ay, na. talaga, uy, dati, So oo. pag magkaroon ka na ganung pantalon, Oo, big di time. ba, big time. Oo, hanggang ngayon naman. So, Kasi yung dati mga pantalon, mga patahilan sa di ba? oo, patahi lang. Tapos ang tigas-tigas ng maong Totoo. mo. Kasi yung pagka-blue ng pantalon, parang pangit. Parang hindi nagtatalo ng slacks tsaka maong, ganon. So, yun yung eksena. So, nakita ko, madami na akong mga schoolmates Oo, na yun nga, nakalibre. pagkatas na lang isukat, Oo. dala-dala na nila yung paper bag, iuwi na nila. So, ako na yung in-interview. Oo. So, syempre, pipila din ako kasi nga, Oo. bata pa lang ako, kahit wala pa kami pera, gusto ko na yung Oo. magporma-porma, ganyan. So, tapos nagtanong siya sa akin para sa, ang sarap lang sariwain dito eh. Baka hindi niya pa narinig tong kwento ko to. Oo. So, may survey kasi Oo. yung brand na yon. So, magtatanong siya parang, how often do you wear jeans? Oo. And then, bukod doon, parang anong styles yung mga Oo. gusto mo sa jeans. And then, I think yung most important is how much do you spend for jeans? Okay. So, ako partner, dahil hindi naman ako spend ng mahal para sa jeans. Hindi ko Oo. nga alam dati na may 5,000 jeans. Bakit? Grabe naman. Meron. Ako 250 lang yung baong Yun ko na nun, nga. Eh, nung time na Patahi pa yun, o, di ba?
sukat na sukat. Uso kaya dati yun, yung papatay ka ng maong. Totoo yan. Oo, Tapos may ano you're na- friendly mananahe. Kaya nga, Oo. ang dami kong kwento parte. Meron ako mananahe na pinagtatahi niya ako ng damit. Dati Oo. pa. Nung namatay siya talagang pinuntahan ko yung burol. Nalungkot ka. Nalungkot ako. Kasi talagang dati patahi yung mga damit. Oo. Patahi yung mga, diba? Tapos Oo. mas mura. Oo, Pati tama. ultimo pa Tsaka nga. kopyang-kopya din Oo, in fairness, Oo, yung wag mo mga lang susuot magazine. kasi ang tigas-tigas talaga Oo. dyan. Ako natatandaan ko dati mga magazine pa, parang Oo. papakita mo lang tapos Gagayahin ng mga gagayahin modista. ng mga modista. Hindi kasing Oo. ganda yung tela, pero yung ganon. May mga ganon ako dati. Correct. So So, ano anyways, nangyari? mabalik na dun sa kwento. So yun, tinanong ako kung how much will I spend for a pair of jeans. Mm-mm. Tapos hindi niya, tapos sinabi ko 250, 175. Siguro sabi niya, ay poor, wag na to. Walang pambili. Hindi ito yung Hindi to target bibili. market. Tapos partner, hindi ako umabot sa pagsukat. Hindi ako ito, may pinasukat. nakalimutan ka sa kwento mo. Ano, Naalala ko alin yung kwento dun? mo na yan. Oh. Hindi mo pa daan-daan ka sa harapan nila. Para pinapansin. interviewin ka. Wala ka naman talagang pupuntahan. Balik-balik ka lang doon sa harapan nila. Para tawagin at interviewin ka. Kaya na baka sakaling maisip nila, daan to ng daan. siya na lang. Kasi naghahanap sila ng i-interviewin. So, hindi ko Ikaw naman, willing ka magpa-interview. ayaw ako interviewin. Siguro kasi parang karakas pala. Na-profile ka na. Oo. Siyempre, partner, wala, yung buhok, yung bangs ko nun, kulot sa gitna. Oo, tapos yung buhok mo dry na dry. Yung buhok ko, dry na dry. Tapos, yung sapatos ko, luma. Tapos mukha pa malnourished. Oo. Wala talagang Payat-payat ka pambili dati. to. Tapos, Mukha parang, malnourished eh. parang third year college na yata kami noon. Tapos Oo. yung putikong blouse partner, makutim na. So, kasi ibig sabihin, yun din yung blouse ko simula first year. So talagang, balik-balik ako doon, tapos hindi talaga ako pinapansin. Nakakaloka, no? Pero ini-interview ka naman nila eh. Oo nga, pero hindi Oo, na... hanggang dun lang. Hanggang dun lang. Hindi na umabot sa pagsukat. Nakakaloka talaga. Kaya simula partner, tas hanggang ngayon hindi ako bumibili ng brand na yun. Sugat ng kabataan ko yun eh. May bitterness na sa Oo, brand. meron. Kahit wala. Tapos Ayaw. every time nadadaan ka malamang doon sa stall nila, sa harapan nila, Umiirap sinisiraan mo. ako. Sinisiraan mo sila. Nag-RBF ako, partner. Resting bitch face. Nakaganon ako sa sa boutique nila. Tapos galit ako sa mga tendera. Gusto niyo po ba malaman kung anong brand? Sarat. Hindi ako bumibili pa doon. Parang come to think of Baliw. it, wala pa akong binili doon. Siguro nga sugat ng kabataan. Ilang So, dekada rin nakalipas. Bitter pa rin, masama pa rin ang loob. Masama pa rin yung loob ko hanggang ngayon. Oo nga, no. Wala pa rin akong binibiling jeans. Sugat na kabataan talaga. Kaya dapat, careful tayo sa mga kabataan natin. Kasi Oo, dadalhin dadali po nila natin hanggang hanggang, sa pagtanda. sipin mo, 40 na ako, dala-dala ko pa rin. Yung sama ng loob ko sa brand na yun. Kahit kaya ko na siyang bilhin. O, diba? So, ever since, gano'n na talaga ako, partner. So, ikaw din, naalala ko, ever since, ganyan ka na rin. Hindi ako madamit. Hindi ka- Hindi tsaka ako hindi mahilig ka- sa damit. Oo, Pero tsaka- kung may damit naman na kailangang isuot, Oo, susuot susuotin niya naman, 'di ba? Oo. Ang point yung mga everyday niya, meron nga pong pantalon niya si Chuper, araw-araw niya suot dati. Tapos Oo. sinabi ko na sa kanya, tas butas-butas na. Hindi yung usong butas-butas na parang Oo. yun yung style. Yung butas-butas ng pantalon ni Chuper, yung alam mong may butas. Yung alam mo dahil sa kalumaan, Oo. butas na siya. Yung anipis-nipis na, kaya na siya nabutas. Ganun Tapos yung nakita mo may tahi pa yun Oo, eh. correct. May tahing pilit, Hindi ko ganon. yung makakalimutan kasi, di ba, butas-butas. Oo. So, hindi ko alam kung pinatahi mo ba yun sa nanay Hindi ako mo o ikaw nagsulsi lang. nun. O, mukhang sinulsi lang ni Chuper. Sinulsi niya. Oo. Sa irit ako, mga kabisyo, ha. Inano ko, hindi ko ito makakalimutan yung memory na yun Pinasok ko yung kamay ko doon sa butas, tapos hinila ko. Dumire-diretso. Bully po talaga tong partner ko eh. Sinundot yung butas tapos hinila. Di nasira yung pantalon ko. O partner, sa tingin mo ba bibili ka ng bagong pantalon kung hindi nasira ng ganon? O di ba sinundot Hindi, ko po talaga. sinulsi ko pa rin. Sinulsi niya pa rin pagkatapos. Bali po, hindi po successful yung aking mission. Oo nga, hindi ko makakalimutan. Tinusok ko. Sinundot ko yung kamay, daliri ko, yung pointing Oo. finger. Tapos hinila ko. Sa meeting yun Or dumadaan ka ba? Nasira. Oo, dumadaan ka ba nun sa harapan ko or something? Oo. Basta gano'n, sinundot ko, tapos ginanong ko.
Pambira. Kasi nga, bata pa lang din tayo, ganyan ka na din. Oo nga. Tapos ako bata pa lang din, alam na. At may ganun talaga mga tao, may sobrang particular sa damit, sobrang mahilig sa damit, Correct. at merong sakto lang din merong naman. walang pake. Walang Oo. pake, pero nakadamit pa rin Oo naman. naman. Ang importante naman malinis. Tama. Diba, ano ngayon kung manghilagin mo pumorma, umaalingaso ka naman. Nagmamatiga ka naman Oo, lagi. correct. May baho kang kakaiba, di ba? So, sana po ay bongga ang iyong araw today. Smile ka lang dyan, kabisyo. At magpasalamat ka. May pambili ka ng damit. Di ba? Tama. Blessing yan. Maraming salamat sa pagtutok. Mamayang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Bear Brand! Nako, talaga naman ngayong araw na ito malamang busy yung anak mo sa school. Corrected by, nag-aaral, nagpa-practice, gumagawa ng projects at kung ano-ano pa. Kaya naman, dapat patibayin ang resistensya ng mga bagets. Tama, at alam nyo mga mommies, kung ano yung makakatulong. Siyempre yung pinatibay na gatas, fortified milk. Pero hindi lang basta-bastang gatas, dapat New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang pinag-aralan at napatunayan na Bear Brand, mas pinatibay pa ngayon. May more zinc versus previous formulation, tulong sa resistensya para hindi sakitin at iwas absent. Siyempre, may more calcium din versus Brand X base sa Rennie, 4 to 6 years old. Tulong sa tamang paglaki. Basta-basta sabayan po yan ng 3 balanced meals per day at syempre, hindi mawawala ang iron at 100% vitamin C base sa Rennie, 4 to 6 years old. Kaya mga mommies, araw-arawin na po ang Bear Brand. Kaya New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Always your number one. SM radio station. Love radio.